guys, ayan, gagawa tayo ngayon ng school supplies bouquet. Ayan, yan yung mga gagamitan natin. May stick. Ayan, yung stick na yan, ilalagay natin siya dito sa mga school supplies para hindi siya gumalaw. Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano siya gawin. Ayan guys, nailagay na natin siya sa styro. Naitusok na natin siya para hindi siya malaglag. Ayan. Ayan, ilalagay na natin siya sa kanyang wrap. Ang ginamit ko lang dyan is cartolina. Yung pagka-cartolina niya kasi is malambot lang. Kaya madali siyang i-fold ng konti, ganun. Sa mga gusto ng low budget lang, kasi syempre mura lang naman yung cartolina kaysa sa mga magagandang wrap. Ayan. Yan lang yung ginamit ko ngayon.